saan mapagdalkan, talagsit kaniyang andamay ikikutan. Kasanungata na maiwag si tuy kaunggan, among anarigat ngempilitegman, mautoyan na pangilingin iti sakit, eman niya pengarod isut patinggara. Umadayo ang magnitan ng nalaglag-ane, nga awat ay pinagpanagan na. Tangamin marikatan na amang surut, pinagulong nakasasaat ka, nasaysay siya at matkatin nga aglinipan, ngem kay at tultuloy masagsakan tunggamay sa. Kasanungata na maiwag si tuy kaungkan, amok anarigat ngempilitegman, mautoyan na mangilingin iti sakit, eman niya pingarud isut patinggana. Umadayo ang manitan ng nalaglag-are, nga awan ay di nagpanagan na. Tangamin marikatan na amang surut, tinagulong nakasasaat ka, nasaysay siya at matkatin nga aglinipan, ngempay ang tultuloy masagsakan tunggal may sa. Umadayo ang manitan ng nalaglag-are, nga awan ay di nagpanagan na. Tangamin marikatan na amang surut, tinagulong nakasasaat ka, nasaysay siya at nagkatin nga aglinipan, ngempay at tultuloy masagsakan tunggal may sa. Nasaysay siya at nagkatin nga aglinipan, ngempay at tultuloy masagsakan